butterscotch, which is yun yung kasama yun sa grocery namin. Nalagay namin dito sa iButton. So, let's get started. Tara! Samahan niyo kami. First step, papainitin nyo yung oven nyo ng, lapit ka dito sis, 350, yung Fahrenheit niya, 350, then toast. Kung ganito yung oven nyo kasi meron kasing iba-ibang oven, tas i-on nyo lang, para uminit na yung loob. So, ito yung gagawin namin, Chips Delight na butterscotch mix. So, i-open na natin. And ang laman niya is isang ganito lang. Oops. Isang ganito lang. So, lagyan natin dito. Ay, kailangan pala natin muna i-ganito. Strainer. Para walang buo-buo na powder. So, wala tayong scissor. It's LNC. Wala tayong scissor. Lagyan natin siya dito. Unti-untiin muna para hindi siya umaapaw. Ganun niyo lang. Yan. So, yan. Hindi siya sumasama. Diba? Kung kasya naman na, pwede nyo na ilagay lang. So, yung butter, kailangan tunaw. Pwede naman siyang microwave, pwede din siya dun sa lutuan, pero mas prefer ko na sa microwave kasi para saglit lang. So, tara. 20 seconds lang para matunaw lang yung butter. So, yan. So, ito na siya, tunaw na. So, 20 seconds pwede na. So, now, ilalagay na natin yung butter. And then, egg. Two eggs ang ilalagay natin. So, dito sa binibake namin, kailangan siya ng mixer para mas maging thick yung brownies. So, let's start. Maglalagay tayo ng vanilla extract. Can I see? Unti lang siya para magkaroon lang ng, alam mo yun, tamis. Sweetness. Yeah. Very unti lang. Hindi na ako nag-measure. Yan, unti lang. Yun, ganun lang siya. Ayan. Then, i-mix na natin siya ng ganito ulit. So, eto na siya. Ito na yung lahat-lahat. Kailangan ganito kakalabasan ng ano niya. Ganyan, no? Medyo thick siya na medyo watery. Kailangan ganyan. Okay. Yan lang. So, dahil wala tayong yung paper para sa cupcake na ilalagay natin dito, maglalagay tayo ng oil para hindi dumikit dun sa ating, kung ano man tawag dito. So, lagay tayo ng oil. So,
So, ilalagay na natin yung ginawa nating mix dito sa tray. Huwag niyo siyang pupunuin. Kailangan kalahati lang. Kasi, mag-aano pa siya eh. Ang tawag dun? Aangat pa. So, ito na yung nalagay namin. And, diretso na namin to sa oven. So, mainit na siya. So, lagay na natin. And then, set your timer sa 15 minutes. Yan. So, syempre, after mag-bake, kailangan maghugas-hugas. Hugas-hugas! Sino hugas? Hugas! Naghuhugas na siya. So, yan. Gusto pa mag-bake? Yeah. Anong ginagawa mo? Wala na! Ay, nako. So, naisipan namin na yung next batch dun sa 6 is lalagyan namin ng nuts para kakaiba naman. Choice niyo naman kung anong gusto niyo ilagay. Like, yung goya na chocolate na pwedeng i-mix din. Depende naman sa inyo, pero gusto namin is nuts. So, tada! So, ayan, nalagay ko na siya and nakahalu-haluin na lang natin. Uy. Ayaw tumunog. Dat ginaganon. Hindi So, yay! Tapos na siya. So, i-check namin siya kung luto na yung loob. So, paano mag-check ng cupcake pag luto na yung loob? Just get toothpick. Yan. Check. Wait. So, ayan, just get toothpick, tapos tusukin nyo lang yung mismong cupcake. Pag natusok nyo na, tapos malinis yung toothpick, ibig sabihin nun, okay na. Pero pag madumi pa, pag may mga sabit-sabit pa siya na cupcake, ibig sabihin hindi pa luto yung loob nun. Ayoko nga ipretento. Yay! It's done! So, next na gagawin kung paano kunin yung cupcake dun sa mismong tray pag walang cupcake paper. So, yan. Pakita mo kung paano. Yan. Naglagay tayo ng oil. So, ibig sabihin nun, hindi didikit yung mismong cupcake dun sa tray. Tada! O, diba? Ano pa kami? So, yan na siya. Medyo yung kababuyang ka, no? So, tada! Ay! Okay na. So, ayan na yung next batch. Yung may nuts. Then, start na natin sila. So, we're done baking. And ito na siya. Tada! 12 pieces yung nagawa namin. So, marami rin yung nagawa namin. So, yan. Yay! So, iti-taste test namin. Ito na lang, yung walang nuts. Tikman natin. Yum! Bili kayo sa kahit sa ano naman siya eh.
Wala pa siyang 100 plus yung cupcake niya. Eh, nakagawa ka na ng 12 pieces, diba? So, that is it, guys. Thank you guys for watching. See you on our next video. Don't forget to like, share, and subscribe. And turn on the... Ulit. Thank you guys for watching. That is it, guys. Thank you guys for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe, and turn on our post notification to be notified whenever we post a video. Don't forget, it's